No. Nilagay na natin guys. Alright guys, ano tayo ngayon guys, mag repair ng speaker. Yan guys, i-repair natin to. Hindi ako electrician. Ngayon lang ako gumawa nito. Itong bagong binili ko na voice coil, tapos yung paper cone, ito yung speaker ko. Try ko lang kung marunong ba ako nito. Sa YouTube ko lang nakita to guys, kung paano gawin. Right, katingin katingan mo natin dito guys, kasi hindi kasya kay guys. So, maliit yung butas, malaki yung coil. Right guys, guntingin natin, guntingin. Try lang ako mag-repair guys ng speaker. Pag hindi ito tumunog, wala, quit yung pera. Malaki na nagastos ko dito guys, 1.5 ubos pera. Kahit walang ulam, basta may sounds, kulang. So, marunong nito guys. Huwag niya akong huliin guys ha.
kasi ngayon ako nagkagawa nito. Uy, kulang pa rin. Guys, maya naman. Guys, ito naman yung spider, guys. Maliit yung nabili ko kasi walang kasya dito. Malaki kasi yung speaker ko. Yan guys, oh. Yan. Sakto lang nakapatong. Tuan ko kung pwede ba kaya to. Maliit din yung butas kaya butasan din natin. Yan o, hindi kasya. Right. Butasan natin guys. Guys, na setting na natin yung coil. Yan o. Hirap pala nito guys. Talagang mahirap. Ito lang problema natin guys. Maliit yung Spiderman. Yan o. Hindi abot dito. Hanggang dito lang. Guys, try na natin dito. Wala na tayong magawa. Yan na lang. Right guys, lagyan na natin ng rugby. Bumili pa tayo ng rugby kasi nakubos na yung rugby natin. Sitting na yan. Right. Magsilbi kaya to guys. Ulit na yung kinakapitan niya guys. Testing lang to guys, kung marunong ba ako guys gumawa ng speaker, mag-replace ng voice coil
saka kon repair kon itong damper. Kung hindi ito tumunog guys, quit yung pira natin. Malaki na yung nagastos ko dito. Parang nagpaayos di ako sa iba. My goodness. Yan guys, tutuyuan muna natin. Dapat sana guys dito hanggang dito yan kasi ito lang yan konti lang yung kinakapitan niya. Right, lagyan na natin ng epoxy. Paho pala nito guys. Baho.
Kulang. Okay, okay. Di pa ako marunong maglagay nito guys. Okay ay. Wali mo ang tamugaw. Kapiran. Kupatong pa na mo halamang isang gamay. Ito na tagahe. Uy. Tumigas na yung okay na siguro to guys. Yan. Tuyuin lang natin guys. Yan ko kung tama ba to. Right. Tutuyuin lang natin. Right guys. Tuyo na siguro to. Oh. Tuyo na guys. Yan o. Ilagay na natin yung corn. Pepper corn. Video ko. Ito na yung ibira. Why? Para asa na na.
Dako rin din. Sukot mo ka. Hindi makasya guys. Yan guys. Nalagay na natin guys. Iwan ko kung anong resulta nito. O tutunog ba to o hindi. Ano? Parang yan, tigas na. Ilagay natin yung cup. Right guys, ito na yung na-symbol nating speaker guys. Grabe, hindi ako makapaniwala guys. Marunong na pala ako. I-sound check natin guys. Hindi ko na na-videoan paggawa kasi akala ko hindi. Baka paltos. Yan na guys. Sound check. Grabe guys, lakas. Enjoy the best music with the best DJs. Yan guys. DJ Boom Boom Remix. Yung pares niya guys. Gawa tayo ng Giving you the daily speaker music bukas mix. guys. This is Box. Visayas Beats Productions. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Yun yung mabot ito. This is the mix of DJ Peter. Lakas po tayo guys. Bukas i-test natin dong na maayos guys. Alright. Gamit natin guys. Okay.
dito na lang guys. Hanggang dito na lang. Kasi gabi na. Mag alas 11 na guys. Right.